Hello mga guys! Ayan, so ito na yung ating look for the day. Ayan, so same bag pa rin yung gagamitin natin kasi super bagay siya sa aking belt. Ayan. Tapos, ito yung itsura natin. Ayan, so ito yung ating sleepers. Ito yung ating pek-pek shorts na paborito ko. Tapos, ito yung ating blouse. And matched with my Gucci bag. Ayan. At shades lang dito para may accessories tayo. Ayan, so ito na yung look natin. Tunghayan ninyo kung ano yung bibilhin natin mamaya. Super excited ako, guys! Musta ba rin yun? Mag-copyright tayo. Hello mga Jai! Good morning! Finally, I do have now a tripod that hopefully it will not fall dahil octopus tripod na to. Tingnan natin kung magiging okay siya. Anyways, I'll be heading right now to bank kasi may kukunin tayong pera mamaya, guys. Because you know, I'll buy something. And of course, I'll be buying iPhone 12 Pro Max! Ayan, so the video should be in a separate one, most especially yung unboxing. Magiging separate video siya kasi magiging super mahaba na to yung video na to, I think. But for now, on the process of getting that phone, of course, ito document natin sa vlog na to. Hello! I'll be having my first ever iPhone ever. So ano na kami sa Gwa, dahil naman parking na kami mga Zay. For iPhone 12. Tutorial mo ko dahil ha, kay bikini me. Hindi nga, ang taya mo dahil. Hi! Hala, tidigin ko. Pero mag-aan naman, ano naman bye. Bye. Okay, kumusta ang mayaman? Bye! Bye kwarta! But hello to iPhone 12. Sana all. Ma-unboxing. Ikaw na. iPhone na, naging bato pa. Kailangan ko lang ito mag-withdraw tayo. Wala? Why sa amon pa? Tapos, dire. Ba? Paano maka-iPhone 12 din? Nagabalhas. First time. Grabe, balas ko.
pangalan mo sa iyad. Life and death, may bravo si ko sa Bacolodnon. Nagkalimutan na kami. Go get the ano na. The... Sir, ikaw na sumala. Sa'yo na. Ay. Ganda na ba? Ay, please. Ano gusto mo naman magpapalitan. So, ang text niya ay i-assign mo sa kada contact. Kung ano itong default mo. Kung ano itong default mo. Hindi man, kung ano ka bang nandang mga reply siya. Unlike sa Android, di ba yung choices kaya wala. Ano yung ginagawa mo. For example, Shout out ka mo ang Ziltec. I-recommend ko niyo place for a very legit iPhone here in Bacolodnon. Super better quality. Yes. Kag-ari, ginawa ko manager. Ay, sorry. Si Jaygee Mihares. Ako ginawa na yung maging paano. Oo, maganda sa separate video ko ni Guru dahil yung ano siya, dapat nakafocus siya. iPhone 12! Hindi dapat. Oo. Hello, nasa. Sabi na lang Google. Pinapauta ka dahil. Sorry lang. Hello na, yari na tayo. Kailangan case na pinamigla. Oh my God. Ang case na pinamigla. Ay, alam. Ano na lang yun? Ano ka mat sa likod? Hindi mo nila sa Magyal. ano siya? Magyal.
evening each and everyone. Ayan, it's time for me to sign off for this vlog series. Alright, so I just got my iPhone 12 Pro Max, guys, for the very first time to be an iPhone user. Ayan, so ito na siya, guys. Naka-charge siya ngayon, so hindi ko lang siya muna i-use muna for the meantime lang, kasi kailangan fully charge ko lang siya muna, or not 100% charge, kasi kailangan ko to set up lahat. At thank you so much sa lahat pala na nag-ano sa akin, sumuporta sa akin, and at see you on my next one, guys. See you guys next. Bye. Do not forget to like this video, share this video to your friends, and hit the notification bell for you to be notified in every videos that I am uploading. So I have to go. See you on the next one. Bye.